Mas pinadali na ang pagtupad ng pangarap mong magkaroon ng sariling bahay dahil automated na ang lahat ng transactions and payment terms with Fiesta Communities. Part 1. Online Information Form. Kung ready ka na to reserve your unit, sagutan ang aming online buyer's information form with your details. Hingiin ang link sa iyong trusted seller or sa aming official Facebook pages. Pwede itong sagutan through your laptop or kahit sa iyong mobile phone for your convenience. Part 2. E-plotting. Kapag nasagutan mo successfully ang iyong online information form, maghintay lamang sa aming assessment and verification process. Pagkatapos, tatawagan ka ng aming customer service representative para sa electronic plotting ng iyong unit, block, and lot. Kapag na-plot na ang iyong preferred model unit, bibigyan ka ng confirmation message ng aming customer service representative at schedule para sa iyong online credit investigation through mobile. Part 3. Online credit investigation and online reservation process. Bago magsimula ang iyong online credit investigation, siguraduhin ikaw ay nasa tahimik na lugar at kumpleto sa anumang dokumento o impormasyon na kakailanganin ng ating customer service representative. I-discuss ng aming customer service representative ang mode of payment at iba pang detalye that you need to proceed para sa reservation. I-note o i-save ang unique code na ibibigay ng aming customer service representative for the next step. Ihahanda na rin namin ang policy acceptance at notice of reservation. Kapag ikaw ay hindi nakasali sa iyong online credit investigation or nakasagot sa aming tawag sa oras ng iyong schedule sa loob ng 10 minuto, you will be rescheduled on the next day. Pero open na ang iyong desired unit for sale at hindi na ito exclusively plotted under your name. Matapos ang successful online credit investigation, ihahanda na ng aming customer service representative ang iyong mga documents sa loob ng 1 week. Muli namin kayong kokontakin directly or through your sales agent for the schedule of your document signing. Take note, sa loob ng process na ito, bawal na ang pagpapalit ng name, location, at financing terms. Part 4. Payments. Habang naghihintay sa iyong documents, magbayad na ng reservation fee over the counter sa aming payment centers, through our partner banks, or through online with your China Bank mobile app to confirm your reservation. For over-the-counter payments through our payment centers and partner banks, matapos pa lang ang iyong online credit investigation at reservation, magbayad na ng reservation fee sa cashier to secure the unit na plotted under your name. Makakatanggap ka ng collection receipt as your proof of payment. Kung gusto mo namang magbayad sa bangko, pwedeng-pwede rin ka-Fiesta with these following steps. Step 1. Pumunta sa pinakamalapit na China Bank branch sa iyong lugar. Step 2. Kumuha ng China Bank bills payment slip at sagutan ang mga sumusunod na detalye. Date. Araw ng iyong pagbabayad. Company or institution name, Fiesta Communities Incorporated. Customer name, name of Fiesta account holder. Reference number. Ang bawat Fiesta Communities buyer ay may kanya-kanyang unique account code. Halimbawa, currency of payment. Amount of payment. Ilagay lamang kung ito ay. At ang type of payment, indicate lamang ito kung ito ay cash or check. Step 3. Pumunta sa cashier o teller
at ibigay ang filled out payment slip. Step 4. Matapos itong i-validate ng teller, magbibigay ito ng validated copy sa iyo. Step 5. Para makasigurong tama at pumasok na ang iyong payment, siguraduhin tama ang lahat ng information at machine-validated ang iyong payment slip. Ito ang magsisilbi mong proof of payment ka-Fiesta. Make sure that bills payment slip ang gamitin for verification. Take note, siguraduhin tama ang iyong unique account code na gagamitin sa iyong transaction. Para naman sa check payments, siguraduhin payable ito sa Fiesta Communities Incorporated. Sa likod ng iyong check, isulat ang unique account code, account name, at iyong telephone number. Step 6. Picturean gamit ang iyong mobile phone ang resibo at isend sa payments@fiestacommunities.com. Gamit ang iyong personal email. Ilagay ang subject na FC, project name, reservation proof of payment. Ilagay rin sa message box ang name ng buyer at unique account code. Siguraduhin naka-attach ang image ng iyong resibo. At syempre, para sa mas madaling transaction, may online payments na rin for you, ka-Fiesta. Make sure na installed na ang China Bank mobile app sa iyong phone, registered ka na rin, at link na with your own bank account. Step 1. Mag-log in sa iyong China Bank mobile app with your registered user ID at password. Step 2. Buksan ang other options sa upper left button at itap ang Pay or Transfer. Step 3. Tap to Other at piliin ang Fiesta Communities Incorporated. Step 4. Ilagay ang details ng iyong payment. Account number, account name, Fiesta Communities Incorporated, at sa remarks naman, ang iyong unique reservation o account code. Kapag kumpleto at tama na ang details, tap Confirm. Step 5. May lalabas na confirmation message kapag successful na ang transaction. Kumuha ng screenshot bilang proof of payment at isend sa payments@fiestacommunities.com gamit ang iyong personal email. Gamit ang subject na FC, project name, reservation proof of payment. Siguraduhin naka-attach ang image ng iyong resibo. Paalala mga ka-Fiesta, makakakuha ka ng collection receipt 7 days after the verification of your payment. Para sa anumang katanungan, please contact. Madali lang ang pagre-reserve ng iyong future home dahil iba't iba na ang available payment methods for you, ka-Fiesta. Sundin lang ang aming step-by-step process para siguradong hassle-free ang iyong pagbabayad sa aming payment centers, sa aming partner banks, or through online. At ngayon, alam mo na ang aming process ng reservation and payment at tuloy-tuloy na rin ang proseso ng iyong housing loan. Welcome sa Fiesta Communities, ka-Fiesta! Muli, ako po si ka-Fiesta Karen. We'll see you here at Fiesta Communities.